alam niyo ba, nagtanim ako ng roots ng spinach nakaraan at ano ang nangyari? Nabuhay ba o namatay? Sana nabuhay. Kasi kung namatay, ay nakakalungkot isipin na ginawa pa yung effort ko pa doon, tapos mamamatay lang. Pero sana nabuhay, di ba? So, let's find out! Hello! Hi everyone! Hello po sa inyong lahat! Once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So, I hope all of you, everyone, have a nice day. Lagi ko po yung sinasabi, mag-ingat po kayong lahat, stay safe, and of course, God bless you everyone. So, for today, I would like to share something to all of you. It's all about the update about doon sa roots ng spinach na pinag-vlog ko dati. Kung napanood mo, ang title niya ay It's All About Spinach. So, dati nag-regrow po ako ng roots ng spinach, and then pinakita ko rin sa previous vlog ko kung ano ang nangyari. And for today, ang gagawin natin ay i-update ko kayo kung ano na ang nangyari, kung nabuhay ba siya, or kung nag-regrow ba siya, or namatay ba siya. So, let's find out. So, if you are interested, then join with me and happy watching. Ang saya-saya, ang saya-saya, ang saya-saya na buhay ang spinach. Ang tinanim ko, ang tinanim ko, ang tinanim ko na spinach. Ang saya-saya dahil nabuhay siya sa rooftop namin. Pasensya na, naloka na naman ako. Ano ba yan? Pinagpapawisan ako. Ang init po sa rooftop. Grabe. So, ayan. Nakita nyo na po kung ano ang nangyari doon sa pinag-regrow ko na spinach root. So, nakita nyo naman yung few more days, hindi pa siya tumutubo kasi yung isa namatay na. Pero yung dalawa ay, I think, mag-grow pa siya. And then, after few more days, nakita nyo na yung kulay green na talaga siya. Ayun, nag-grow na po siya. So, ibig sabihin, worth it naman yung ginawa ko kasi kahit hindi sila lahat nabuhay, at least may natira kahit 2 o 3 na talagang nag-grow sila. So, nakakatuwa. Sana nga matuloy na mag-grow sila, as in mag-bloom, para mayroong first time na matry si mama galing sa regrow spinach ko. So, yun, nakakatuwa na mag-regrow tayo ng mga kahit anong halaman para, di ba, sa piling natin ay nakakatuwa kapag alam mo na may nagawa kang isang bagay na nabuhay, di ba? Nakakatuwa. Especially yung spinach ay napaka-healthy sa body natin.
So, ayun. Sana nagustuhan ninyo yung vlog ko ngayon. Wala naman masyadong special. Pero, yun, para sa akin, special yun. Kasi nga, first time kong mag-try na mag-regrow ng spinach. So, yun, nabuhay siya. Sana nga magtuloy-tuloy siyang lumaki pa at maging mataba na spinach. Para naman, mas lalong ma-regrow ko pa siya. Kasi kapag na-harvest ko siya, hindi i-regrow ko ulit, 'di ba? Kasi kapag binunot mo siya, yung roots niya, pwede mong itanim ulit. I think hindi siya pwedeng gupit-gupitin kasi parang masisira yung stem niya. Tama ba? Correct me if I'm wrong. But sa mga palengke na nakikita ko, yung mga tinitinda nila ay yung binubuno talaga nila. Kaya ako na-regrow yung spinach kasi nag-harvest sila na binunot lang. So, tinanggal ko yung leaves and then yung roots ng spinach, yun yung pinag-regrow ko sa rooftop na nakita ninyo. So, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. At thank you so much sa lahat ng nag-subscribe na patuloy na sumusuporta po sa akin. So, see you on my next vlog. And always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. Stay safe, everyone, and God bless you all. So, bye-bye! Mag-regrow na rin po kayo ng kahit anong halaman. Nakakatuwa siya.